Direct confrontation between NATO and Russia is World War III. Within hours, we hear Russian troops on the radio giving battlefield updates. Ukraine versus Russia update. Inihayag ng Organization of Economic Cooperation and Development na magbabayad ng mahal ang pangdaigdigang ekonomiya sanhi ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia na sumasaklaw sa mas mahinang paglago ng ekonomiya, mas mataas na inflation at potensyal na pangmatagalang pinsala sa mga supply chain. Pinawasan ng organisasyon ang prediksyon nito sa pandaigdigang paglago mula sa 4.5% noong buwan ng December ng nakaraang taon 2021 sa 3% ngayon taon. Ayon sa mga pagtataya na inilabas sa Paris noong Miyerkules, June 15, 2022, doble ang inflation projection na halos umaabot sa 9% para sa 38 miyembrong bansa nito. Inaasahan naman sa 2023 ay babagal ang paglago sa 2.8%. Babala ng OECD, maaaring mas lumala pa ang epekto ng giyera na sumasalamin sa isang mahabang listahan ng mga panganib mula sa biglaang pagputol ng supply ng Russia sa Europa hanggang sa mga kahinaan ng mga pamilihan sa pananalapi at mula sa mataas na utang hanggang sa mataas na halaga ng assets. Nagkaroon umano ng ilang makabuluhang pagbabago sa pandaigdigang kapaligiran sa ekonomiya nitong mga nakaraang buwan, kabilang ang pandaigdigang pagkalat ng Omicron variant ng COVID-19 at ang higit sa inaasahang tuloy-tuloy na inflationary pressure. Ngunit ang nag-iisang pinakamalaking pagbabago ay ang epekto sa ekonomiya ng digmaan ng Ukraine at Russia. Ang detalyado at madilim na pagtatasang ito na katulad ng babala ng World Bank ay nagpapahiwatig ng isang mas malalim at mas malawak na pagbagsak ng ekonomiya mula sa pagsalakay ng Russia na magpapahirap sa pagtatatakda ng tamang mga patakaran sa pananalapi. Napilitan na ang mga central banks na higpitan ang patakaran sa pananalapi dulot ng mga maagang epekto ng mga tumataas na presyo ng bilihin. Halimbawa, ang US Federal Reserve na mabilis na nagtaas ng interest rates na 50 basis points noong nakaraang buwan. Samantala, ang mga gobyerno ay muling nag-iisip na mga plano sa paggasta habang sinusubukan nilang protektahan ang mga mamamayan. Bagaman sinabi ng OECD na kinakailangan para sa lahat ng awtoridad sa pananalapi na pigilan ang stimulus ng inflation. Pinag-iingat naman nito ang mga lugar na gumagamit ng euro, kung saan ang mga pagtaas ng presyo ay pangunahing nagpapakita ng mga paggigipit sa supply. Kailangan umanong magsagawa ang mga sentral na bangko ng maselang pagkilos para sa pagbabalanse sa pagitan ng pagpapanatili ng inflation sa ilalim ng kontrol at pagpapanatili ng post-pandemic economic rebound, lalo na kung saan ang pagbawi ay hindi pa kumpleto. Napansin ng OECD na ang inflation ay tumatama sa mga pamantayan ng pamumuhay at binabawasan ang paggasta ng mga mamimili sa buong mundo at ang mga negosyo ay nagiging negatibo tungkol sa hinahanap na produksyon. Higit sa lahat, ang pagtama sa kumpiyansa ay humahadlang sa pamumuhunan na nagbabanta naman na makapinsala sa supply na darating na mga taon. Gayunpaman,
ang organisasyon ay maingat tungkol sa kung ang pandaigdigang ekonomiya ay nasa bingit ng stagflation sa kabila ng pagkakatulad nito sa oil shock noong 1970s. Kung ikukumpara sa panahong iyon, ang mga pangunahing ekonomiya ay hindi gaanong matindi ang paggamit sa enerhiya. Ang mga sentral na bangko ay may mas matatag na mga balangkas at pagsasarili at ang mga mamimili ay may stock mula sa pagtitipid sa pandemyang COVID-19. Gayunpaman, may mga malinaw na panganib na ang paglayo ay maaaring bumagal ng mas matindi kaysa sa inaasahan at ang mga inflationary pressure ay maaaring tumindi pa. Tampok sa ulat ng OECD, kung ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay lumala, nanganganib ang rehiyon ng Europa dahil ang mga ekonomiya nito ay nagpupumilit na alisin ang kanilang sarili sa gasolina ng Russia, maging ang mga ekonomiyang may mababang kita dahil sa tumataas na presyo ng pangunahing pagkain at enerhiya. Maaaring makapagpabagal ng paglago ng higit sa inaasahang ang mabilis na pagtaas sa mga rate at ang patakarang COVID-0 ng China ay patuloy na tumitimbang sa pandaigdigang pananaw. Ilan naman sa mga rekomendasyon ng OECD ang higit na pagbibigay ng tulong at pandaigdigang kooperasyon sa logistik upang maiwasan ang krisis sa pagkain. Nakatarget na suporta ng gobyerno para sa mga sambahayan na pinakamahirap na tinamaan ng pagtaas ng halaga ng pamumuhay. Mga senyales mula sa mga sentral na bangko na hindi nila hahayaan na kumalat ang inflation. Ang patakaran sa pananalapi ng United States ay maaaring humigpit ng mas mabilis dahil ang mga presyo ay hinihimok ng labis na demand. Higit na pagkakaisa sa Europa sa pagtatanggol at paggasta ng enerhiya at panatilihing bukas ang kalakalan para matiyak ang magkakaibang value chain para sa green transition. Direct confrontation between NATO and Russia is World War III. Within hours, we hear Russian troops on the radio giving battlefield updates. Ukraine versus Russia update.